This time, isi-sieve natin ang ating mga dried ingredients before mixing it. So, inuuna natin i-mix yung ating mga dried ingredients. And now, we are sifting our 5 cups of flour. Kailangan nating ma-sift ito para mawala yung mga buo-buo at magiging soft yung ating cake. Then, isama na rin natin yung ating cocoa powder, ang ating iodized salt, ang ating baking soda, at ang ating baking powder. Siguraduhin natin ma-sieve ang lahat ng mga ingredients para magiging soft yung ating cake, wala yung mga buo. And then we will mix our 2.5 cup of sugar. Then, imimix natin ito ng mabuti. Then, set aside pagkatapos natin ng ma-mix ng mabuti ang ating dried ingredients. At after nating ma-mix yung ating dried ingredients, isi-set aside natin ito at para ma-mix yung ating mga wet ingredients. And this time, imimix na natin ang ating mga wet ingredients. Unahin natin yung ating 1 cup full cream milk. Sinama ko na dito ang ating vanilla extract and white vinegar. Then, imix natin din kasama ang condensed milk. Ang ating 5 egg yolks. Then, ang ating 1/2 cup of vegetable oil. And then, 2 cups of hot water. Then, imimix natin ito ng mabuti para ma-incorporate lahat yung mga wet ingredients bago natin i-mix sa ating dried ingredients. Mix lang natin ng mabuti ang ating wet ingredients. Then sa ating na-mix na mga wet ingredients, maglalagay tayo ng chocolate flavor.
2 teaspoons of chocolate flavor. Then, i-mix natin ulit kasama yung ating vanilla extract. Pinagdagan ko siya ng vanilla extract para mas lalong mabango. So, mix natin uli ang ating wet ingredients. This time, i-mix natin yung ating dried ingredients sa ating wet ingredients. So, i-mix natin siya ng maayos ang ating wet at dried ingredients. So, i-mix ng mabuti hanggang mag-mix na yung wet ingredients sa ating dried ingredients. Pagkatapos nating mabit yung ating wet at dried ingredients, gagawa tayo ng egg white mixture. I-beat natin yung ating 5 egg whites kasama ang 1/2 teaspoon of cream of tartar. Then we will add 5 tablespoons of white sugar. Then, i-mix natin ito ng mabuti hanggang magiging soft peak yung ating egg white mixture. The egg white mixture added to the cake sa fluffiness ng ating cake. So, ito yung nagpapasoft at nagpa-fluffy ng ating cake. This time, i-add na natin yung ating egg white mixture sa ating butter. So, ihalo natin siya o i-mix natin mabuti sa ating butter yung ating nagawang egg white mixture. So, half muna ang ating inilagay bago natin yung ilagay ang other half. I-mix muna natin ng mabuti. Then, i-mix na rin natin ang other half of the egg white mixture sa ating butter. Ito yung nagpa-fluffy ng ating cake at nagpapa-soft ng ating cake, ang ating egg white mixture.
And then, ilalagay na natin yung ating butter sa ating baking pan. Naglalagay ako ng 3 cups in every pan. 3 cups sa kada baking pan. Para mas pantay yung laki at yung kapal niya. So this time, gagamit tayo ng steamer. So hindi muna tayo gagamit ng oven ngayon kasi inoobserbahan ko kung saan yung mas maganda yung luto sa kanilang dalawa. So itong steamer is maganda kasi yung luto niya kasi hindi siya nasusunog at smooth yung pagkaluto ng ating cake. So ito muna ang ating gagamitin ngayon at hindi siya nasusunog sa gilid. So mas masarap ang luto sa steamer kaysa sa oven. This time, luto na yung ating cake. So tingnan niyo yung pagka-fluffy ng ating cake at wala talaga siyang sunog o hindi siya nasusunog sa gilid at sa bottom. So fluffy ang ating cake. Yan, pantay din yung kapal ng ating cake. So habang pinapalamig natin yung ating cake, ginagawa ko na rin yung ating chocolate ganache para sa filling ng ating cake. So ito yung mixture ng chocolate at ang ating Nestle cream. At habang pinapalamig natin yung ating chocolate ganache, gagawin na rin natin, magbibit na rin tayo ng ating frosting o yung ating whipping cream. So ang gamit ko ngayon is Bravo whipping cream. Para siyang whip it, but the better sa whip it. So ito yung ginagamit kong pang icing ng cake kung hindi ako gagamit ng boiled icing. So ang gamit ko ngayon is Bravo whipping cream. So ibit lang siya na may kasamang cold water. So ayan, ito na yung ating icing for the cake. So ibit lang ng mabuti hanggang magiging soft or hard stick na siya. So it's frosting time! So this time, gamit ko yung 10 inches ng ating cake board. Bago ko ilagay yung ating cake, naglalagay muna ako ng whipped cream or yung ating icing para dumikit yung ating cake. Ito yung ating first layer ng ating cake. Then, maglalagay tayo ng ating chocolate filling or yung ating chocolate ganache. So, ito yung ginawa natin kanina na chocolate ganache. So, ilalagay natin siya as filling. Bago natin ilagay yung ating icing.